What's up mga tol? Anong ganap sa inyo? At ang ganap sa atin ngayon ay mag-unboxing tayo ng laruan niya galing Lazada. Hindi niya alam yun ni Prince Cyrus. I-surprise natin siya. Tara, samahan niyo ako. So, ito na nga mga tol. Mag-unboxing na nga tayo ng galing Lazada. Dumating lang siya kanina. Tignan natin magiging reaction niya. Ito na. Galing siya Lazada. Dumating lang siya kanina. Uy, may Spider-Man! Oh. Kita nyo na. Oh. Nakita nyo na. May marami Okay natin mag-unboxing tayo. May marami naman akong gamit. Huwag nyo intindihin yung nagsasalita. Bakit? May marami na naman gamit. Titignan natin ano magiging reaction niya. Kanino kaya to? Saan kaya yan? May candy pang kasama, may. May candy ba? Ano? Lash. Naalala niyo yung mga panahon niyo? Pala ko. Tinigil niya yung paglalaro niya sa Minecraft. Na-excite dito sa Lazada. Ano? Sa akin yan kasi. Ayan yung in-order ni Mama. Kasama pa yung relo. Ayun. Maganda naman yung packaging ng Lazada. Ay no, may relo. Ayun no. Relo. Oh! Kanino ba to? Akin. Ito lang yung sa'yo. Ano? Yung Lash. Ano? Birthday gift. Ang dali. Uy! May letter pa. Tara, basahin natin. Special gift. Special gift for Elaine De Leon. Thank you for making Sir Kaja PH a part of your leisure to show you our... Basta yun na yun. English kasi. Nagpapasalamat sila. Sabi mo na yun. Yay! Akin yan. Dalawang papel, isa itong sales invoice. Ayan, nababasa nyo naman, di ba? Beyblade, Metal Masters, tsaka Watch Car. Relo yun, relo. Akin Okay. yan. Ito na yung laman ng Lazada na papel. O, sa'yo na to, bubble wrap. Wow! Ito yung relo niya. Yeyo-yo! Yeyo-yo! Cars na relo, ayan. Hmm. Hindi ko alam kung magkano to pero Titos. titignan natin. Oh, may ilaw pa. Ay! Aha. Ay! Tignan mo dito. Ay! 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 Kada pindot mo ng ilaw, itong ilaw na to, tapos tututok mo siya sa pader, nag-iiba-iba yung pictures. Uy! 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 Ay! Ay! Yung gusto ko to. Ayan, gusto ko yun. Ayan. Diba dati? May Yun yung usong-usong laro sa atin dati, diba? Pagka mga ganyan, bibili ka talaga eh. gusto ko. Next box is ito, Beyblade. So, titignan natin kung ano itsura nito. Wow! Lumit! Mami, lumit! Ang cute! Ang laki-laki ng box, ang liit ng laman. Ito. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo. Diba? Ay! Ay, oo nga. Umiilaw. Galing! Tapon ko chipo. Itatry natin siya. Papaikutin natin ng dali. A few moments later. Ay na, matulin lang yung laman niya. Isang Beyblade tsaka isang relo. Oh. Beyblade, ang ganda, di ba? Umiilaw siya. Thank you, Mama Elaine.
So, iyon na nga mga tol. Nakita na natin kung ano yung laman ng Lazada na package. So, hanggang dito na lang. Tapos na yung ating review. Hindi naman siya review. Ano, pinakita ko lang naman sa inyo. Masaya ka ba? Apa! Oh, eto pa si Tupalo. Oink! Oink! Hindi naman nila nakikita. So, hanggang dito na lang. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Sana nagustuhan nyo. Please like, share, and subscribe to my video. Bye!